Sa kabila ng pag-iral ng Alert Level 2 sa Pampanga, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng iba't ibang protocol upang mapigilan ang higit na pagkalat ng COVID-19 sa lalawigan. Ayon sa Executive Number 2022-2021 o ang Providing Guidelines on the Implementation of Alert Level 2 in the Province of Pampanga and other related purposes, ipinagbabawal pa rin ang paglabas ng mga batang edad 15 years old pababa, maliban na lang kung ito ay para sa mahalagang dahilan at kung ang mga ito ay may kasamang magulang o nakatatandang kaanak. Bawal pa rin ang pagtitipon o mass gathering maliban na lang kung may hawak na kasulatan o permit ang organizer mula sa local IATF kung saan gaganapin ang gawain. Batay sa guidelines on the implementation of alert level system for COVID-19 response in pilot areas. As of October 13, 2021, papayagan lang mag-operate ang mga piling establishmento ng hanggang 50% ng kanilang indoor venue capacity at hanggang 70% ng kanilang outdoor venue capacity. Ito ay kung ang lahat ng empleyado ay fully vaccinated at pinapanatili ang minimum public health standards. Kailangan din may pahintulot ang mga establishmento mula sa LGU. Ang naturang mga piling establishmento na pinapayagang mag-operate ay ang mga sumusunod: venues para sa meeting, incentives, conferences and exhibits o MICE, venue para sa social events tulad ng parties, wedding receptions, debut at iba pa. Kasama rin sa pinapayagan ng mga visitor o tourist attractions tulad ng libraries, archives, museum, galleries, exhibits, parks at iba pang kaparehong lugar. Pinapayagan na ring mag-operate ang mga amusement park o theme park, recreational venues tulad ng internet cafes, billiard halls, amusement arcades, skating rink at iba pang katulad na venue. Maging ang mga cinema at movie house, pwede na ring mag-operate. Kasama rin sa papayagan ang limited face-to-face o in-person classes para sa basic education, subject sa approval ng Pangulo. Pwede rin ang in-person religious gatherings, pagdaraos ng licensure o entrance exam, dine-in services, personal care establishments, fitness studios, film, music and television production, contact sports, fun fairs, venues with live voice or wind instrument tulad ng mga karaoke bars, clubs, concert halls at theaters. Pinapayagan na rin ang gathering sa mga kabahayan kahit pa hindi nakatira sa iisang bahay. Pinapayagan ng mga ito kaakibat ang IATF guidelines at ang pagsunod sa mga health and safety protocols. Nananatili pa ring fully operational ang mga ahensya ng gobyerno at dapat sundin ng mga ito ang hindi bababa sa 50% on-site capacity habang ina-apply rin ang work from home at iba pang work arrangements. Mananatili pa rin ang curfew sa lalawigan. Pagpatak ng 10 p.m. hanggang 4 a.m., bawal nang lumabas sa mga nasa edad 18 pababa. Maliban na lang kung ito ay may mahalagang dahilan sa paglabas, gaya ng medical at humanitarian purposes. Maring magpatupad ng granular lockdown ng mga LGU sa probinsya sa lugar kung saan may naitalang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Mananatiling epektibo ang EO number 22-2021 habang nasa ilalim pa rin ng Alert Level 2 ang Pampanga. Ang sinumang lalabag sa Provincial Executive Order na ito ay papatawan ng karampatang parusa. Jennifer Salenga, CLTV News.